Kristus iyang kamatayan. Ay, shucks! Ano yan? Oh my God! Ayoko na. Ang kanilang iginume. Taning taong bugis inhanebis batabitis itigino malamlawit Dapot hitang ang buwangan Inong tapalaskan Itinigayang lalawan Itatag na lepitan Katusyaken Yang daralan tinapilipin Ugat-uga palasan Anong ito sa kanikan Sulit ako na. Iyang lalawan kita agad ng lepita sa gustyang Hanikan natin Kalibingan kamu dalam susung Yesus